Good morning mga beshi. Gumagawa tayo ng macaroni salad. Paminsan-minsan. Kasi namimiss ko na kumain ng macaroni. Paminsan-minsan lang to kasi mataas ang cholesterol ng mayonnaise. Ang halo ko dito ay ano lang, condensed carrots, cheese, nestle cream at saka sibuyas. Ito yung ingredients ko: mayonnaise, queso again. Gawa ito ng Saudi. Galing pa ito ng Saudi na queso. Cheddar black. Then, condensed milk. Gawa din yan ng Saudi. Nestle cream. Gawa din yan ng Saudi products. Kaya ito na guys. Plus yung mga carrots. May kasamang pineapple chunks. Mas malasa. At ito na siya ngayon guys. Yummy. Yummy. Ng aking para medyo hindi masyadong sticky. Hindi naman to siya iba. Nilagyan ko lang siya ng tubig kasi powder milk. Dami akong powder milk kaya hindi na ako bumili. Ayan na guys, ang ating macaroni salad. Simple lang ito gawin. Yummy, delicious macaroni. Let's eat na guys. Yummy. Kain na tayo guys ng macaroni salad.